Morning mga kadiskarte. So tignan naman natin itong mga tanim natin. So good day po ngayon sa inyo mga kadiskarte. Atin naman tignan itong mga pinagkakadiskartehan natin kasi wala na tayong mga pato. So ito po ay yung mga talong natin. Yan. So sila na po yan. May sabong na po sila. Ito po yaya. So napakagandang tignan ng umagang umaga mga kadiskarte. Napakadami nila. So itong kalahati nitong 300 square meter puro talong lahat to mga kadiskarte. So talong po sila lahat. So sa side naman natin meron po tayong tinatawag na pipino. So ang dami na pong sabong. So pasensya na kayo kasi hindi pa tayo nakapagtanggal ng mga ruot mga kadiskarte. Pero okay lang yan, tatanggalin na yan bukas mga kadiskarte. Tignan naman natin ngayon. So may hawak akong sprayer na maliit. So ni-sprayan natin lahat to kasi meron siyang mga langgam sa mismong dahon niya. So kinakain nila yung mga dahon mga kadiskarte. Kaya tatanggalin natin siya. I-sprayan natin ng insecticide. So ganito lang mga kadiskarte. Bubayin lang natin ito para magkahangin ito. Saka siyempre bubugan na natin. Siguraduhin lang natin mga kadiskarte na nalagyan lahat natin ng dahon niya kasi ito yung magpapatay sa mga insecticide niya mga kadiskarte para maganda. Huwag kayong mag-alala mga kadiskarte, wala naman siyang masyadong bunga, so safe na safe itong mga kadiskarte. Hindi naman kami nag-spray lang kwan, maraming bunga kasi nakakasave din natin sa mga kadiskarte. So syempre, tinatanggal lang natin itong mga nagsisira sa kwan natin. Alam naman. Simple lang mga kadiskarte, malang umaga ngayon, so alas 7 pa lang ngayon mga kadiskarte, maaga kami nagagawa kasi diskarte nyo ka naman. Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting the